Yo, kumusta? Ito si David and welcome back sa Sneakers Yo. At ngayon, may re-review tayong sneaker from VANS. Tara! So, ang i-review natin ngayon ay ang VANS SK8 na galing sa Anaheim Factory Collection. So, ang SK8 ay isang skateboarding sneaker na unang nirelease noong 1976. Ang original na name o tawag dati sa SK8 ay Style 38 at itong isa sa mga naunang skateboarding sneaker na nirelease ng VANS. Pero siguro nagtataka kayo kung ano yung Anaheim Factory Collection tsaka anong pinagkaiba nitong sneaker na to sa mga regular na VANS. Ang Anaheim Factory Collection ay tribute sa unang factory building ng VANS sa Anaheim, California sa US. At ang details at specifications ng mga sneakers sa Anaheim Factory Collection ay inspired sa mga unang sneakers na nirelease ng VANS nung nagsisimula pa lang ito. At ngayong alam nyo na yung kwento na itong sneaker na to, simulan na natin yung review. So yung upper ng sneaker na to is a combination ng suede and canvas na kulay black. So dito sa lateral side, makikita nyo yung leather stripe na kulay white. Yung eye stays naman niya is a suede. Yung midsole naman is a vulcanized rubber na sail or off-white yung kulay. Tapos merong foxing stripe na kulay black. Yung toe box naman niya is a suede, tapos merong stitchings na kulay white. Tapos sa gitna ng stitchings may makikita kayong perforations. Sa medial side, halos parehas lang naman din kung ano yung nakita nyo sa lateral side. Sa heel area, may makikita kayong panel ng black na suede. Tapos sa midsole, may makikita kayong red na VANS off the wall branding. So sa outsole, makikita nyo yung iconic na waffle pattern na rubber na kulay gum or brown. So yung sintas naman niya is a standard na flat laces na kulay white. Yung buong tongue naman niya o yung dila is a suede na kulay black. Tapos sa upper part ng tongue may makikita kayong tongue tab na kulay white na merong VANS off the wall branding na kulay pula. So yung ilalim naman ng dila is a canvas, tapos merong exposed na kulay black na foam. Tapos makikita nyo rin yung kabilang part ng tongue tab na kulay white din na merong VANS branding na kulay blue. So yung ankle collar niya is a padded. Tapos yung sockliner naman niya is a white na leather. So yung insoles naman, bali yung heel part is a kulay white na merong branding ng VANS na kulay black. So yung sneakers may kasama hang tag. So merong hang tag sticker na VANS off the wall. Tapos meron ding hang tag ng Anaheim Factory Collection. So ito yung itsura ng shoebox niya. So combination ng red and cardboard finish. So sa cover merong VANS off the wall na branding. Tapos iba't ibang branding ng VANS sa mga sides. In terms of sizing, usually ang kinukuha kong size is a US 9 and para dito sa sneaker na to, US 9 yung kinuha ko at okay naman yung fit. So I would recommend to stay true to size, pero kung talagang malapad yung paa nyo, pwede naman kayo mag half size up. For comparison, US 9 din ako sa mga ibang sneakers ng VANS tulad ng Authentic at Old School at sa mga ibang brands tulad ng Puma Suede at Adidas Stan Smith. In terms of comfort, masasabi kong sakto lang, hindi naman siya kasing comfortable tulad ng Ultra Boost, pero for everyday casual use, pwede na. Sakto lang yung haba at lapad niya para sa akin. In terms of quality, masasabi kong sakto lang, yung quality dito ng suede is average. Tapos may nakita akong konting excess ng sinulid sa lining. Tapos kung mapapansin nyo dun sa review, medyo burado yung VANS off the wall branding dito sa midsole. Pero in terms of stitching tsaka panels, wala naman ako nakitang tabingi or hindi pantay. And para sa price point niya na around 4,000 pesos, pwede na sa akin to. So overall, happy pa rin ako na nakap ko tong sneaker na to, lalo na bili ko siya ng sale sa Zalora. At given na galing pa to sa Anaheim Factory Collection and yung colorway niya mismo na black and white, ang daling bagayan. So para sa akin, panalo na yun. Pero kayo ba guys, ano bang masasabi niyo dito sa VANS SK8? Feel free to share your thoughts sa comment section. So that's it. Sana nagustuhan niyo itong review na to. Kung may questions kayo, recommendations, suggestions, feel free to share them sa comment section. Muli ito si David and huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Salamat!